Mga ka-digital disciple, naranasan mo na bang mapagod sa dami ng responsibilidad pero may humihingi pa rin ng tulong sa'yo? Yung ikaw mismo ang parang ubos na pero may umaasa pa rin sa'yo? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Tuesday after Epiphany. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Marcos 6:34-44, nakita ni Jesus ang napakaraming tao. Sila ay pagod, gutom, at parang mga tupang walang pastol. Hindi sila binaliwala ni Jesus. Sa halip, naantig ang kanyang puso sa habag. Tinuruan niya sila ng maraming bagay. Nang gumabi na, sinabi ng mga alagad na pauwiin na ang mga tao dahil wala silang makakain. Ngunit sinabi ni Jesus ang isang hamon na hanggang ngayon ay tumatago sa ating puso. Kayo ang magpakain sa kanila. 5 tinapay at 2 isda lang ang meron. Kulang sa mata ng tao, pero sapat sa kamay ng Diyos. Dito tayo tinatamaan, mga ka-digital disciple. Ilang beses na ba nating nasabing, Lord, kulang ako. Kulang sa oras, lakas, pasensya o kakayahan. Pero hindi kailanman tinanong ni Jesus kung gaano karami ang wala tayo. Ang tanong niya ay, ano ang meron ka? Kapag inialay natin kay Jesus kahit ang tingin nating maliit, isang oras ng pakikinig, isang simpleng tulong, isang tapat na dasal, kaya niya itong paramihin. Sa panahong ito ng Epiphany, ipinapakita sa atin na si Kristo ay hindi lamang nahahayag sa mga hari at pantas, kundi sa habag, pagbabahagi, at pagtitiwala. Tayo ay tinatawag na maging daluyan ng kanyang liwanag sa mundong gutom, hindi lang sa tinapay, kundi sa pag-ibig. Mga ka-digital disciple, huwag mong maliitin ang kaunting meron ka. Kapag ibinigay mo ito kay Jesus, gagawin niya itong sapat at higit pa para sa ikabubuti ng marami. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!